Sana na to guys, kung pila ka dynamite ang musigo sa baba ni Honey Bunch. Ha? Pero dapat kita alam. Hindi na mag-juice eh. Ay, ikaw ako ka? Ha? Oh, natural. Ako konduktor. Oh my God! Ano yung lahat? Oh my God! Kaya kada ang dynamite challenge. Kaya paglihat, butangin na ninong buwan. Wait lang ha. Wala kong game guys. Dynamite challenge. First, nga. Ah? Isa pa. Ay! Guys, ikadua. Ah! Ay, agwi. Guys, ikatulo. Dynamite challenge ikatulo. O, sibog, kay siyam-siyam na. Luwag pa. Ay! Guys! Guys, klaro kaya tulo ra ka po kumakayan ni Honey Bunch sa iyang baba nga kuan nga kaon. So, di ka sa baba ni Honey Bunch. Sayang. Kung nalagsa kita makaisa, ipagyug ka.